Ang kalsada ang nagsisilbing araw-araw na parte ng hanap buhay ng maraming public utility vehicle o PUV drivers. Sa gitna ng matinding init, ulan at mahabang oras ng pamamasada, halos buong araw nilang ginugugol ang oras sa biyahe. Dahil dito, hindi maiiwasan na may mga pagkakataong kailangan nilang sagutin ang tawag ng kalikasan. Kaya naman, ikinatuwa ng mga tsuper ang panukalang ordinansa na isinulong ni City Councilor Tino Dizon ng lungsod ng San Fernando na nag-uubliga sa mga gasoline station sa City of San Fernando na maglaan ng basic public service facilities gaya ng malinis na comfort room, tubig at hangin para sa mga sasakyan na maaaring gamitin ng publiko. Opo, dapat po talaga kailangan niya pong ating po talagang tayo sabi, minsan ating emergency kahit po kailangan po talaga malinis siya po yung facility ng metong gasoline station po. Nitong May 19, nagsagawa ng public hearing sa Heroes Hall kasama ang mga kinatawan mula sa iba't ibang gasoline stations at leader ng transport groups. Aminado ang ilang driver na nakakaranas sila ng diskriminasyon kapag gumagamit ng kubeta sa ilang gas station, lalo na kung wala silang ipinakargang gasolina o kaya naman walang resibo. Ayon kay Albert Garcia ng Federation of PUV Transport sa San Fernando, malaking tulong ang panukalang hakbang para sa kapakanan ng mga namamasada. Nagpapasalamat po kami kay Councilor Tino Dizon na binuhay niya yung ordinansa na noon pa. Kami po, how many decades na kami namamasada, nararanasan namin yung discrimination. Pag hindi ka nagkarga, you cannot use the facilities of the toilet. Kaya po, unahan ako nagtanong kanina na sinasabi ko, kung wala kang resibo ng gasoline station, you can use the facilities. Maging ang mga kinatawan mula sa mga gasoline station ay nagpahayag ng suporta sa proposed ordinance. Ayon sa ilan, matagal na rin nilang ginagawa ang pagbibigay ng ganitong serbisyo sa publiko. Basta nakita po namin na papunta ng CR yung customer or kahit hindi po siya ng karga. So automatic po yan, susundan na po siya ng mga pump attendant para open po yung CR. Maganda po yun, ma'am, kasi para sa ikakaayos din po ng mga natin yun. Sa San Fernando, kumbaga, para sa mga tao yun, sa mga Fernandino po. Mga public service, maayos yung mga CR, malinis. May mga extra service tayo, mga air and water, para in case of emergency, may masiraan, may kailangan ng tubig, mga radiator ng mga trucks natin or mga jeepney, gano'n. Paliwanag naman ni Dizon, mayroon ng umiiral na national law kaugnay nito mula pa noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ngunit mahalagaan niyang mapalakas ito sa lokal na antas sa pamamagitan ng isang ordinansa. Kaya po, bali national ya pong batas. Kung nga la po mag-localize, nga niya pa mo po may localize ini. Kung sabihan na ito, midanan niyang penalties kareta pong eto tupad na kaya po may ngabit masaleseng malinis sa banyo. Ang pangala pong diskriminasyon po kareng banyo. Kaya po pwedeng manyawad resibo, bayo ko makigamit. Kare niya pong public po ini. Pwede la po ding makidalan mo po, dyan pang yala customer. Pwede la po makigamit kare ni pong banyo ng area ni. Ano pong katulad din ni pong PUJs tamo po ditong association. Wuling po, there are times na madidiscriminate la po kayong pamagamit po niya. So they are free to use. Basta po, tala po pagdinatan, makantaya mo po niya po. Pwede daw pong ilak din pero ready and available na po ditang susi or code para po karetang banyo da. Samantala, kasama rin sa public hearing si City Councilor Jay Cuyugan. Dahil sa naging positibong resulta ng public hearing, inaasahang may susulong at may papasa ang ordinansa sa mga susunod na buwan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.